malulugi kami kasi deng aliwa kasi balada sa biyanda mo. Mas mga yung kanong driver saguliya ka yung kaya daw saguli mo ano yung obrami. Sabi na, At isa sabi makanta. saguliya wari. Hindi nga balo sakit charit din yung pamaging driver kasi kaya mo Kenny so sinagalaking jeep bala mo tumuring tong kaya kami tong metro ng bitis charit king driver Mabuhay, Earl Kapampangan, Luwid kayo. In this episode of At Home and Abroad, we get to meet a young, hardworking jeepney driver. I spent an entire afternoon in the passenger seat chatting with him about life, the life of a jeepney driver, and his tips and tricks on how to count cash and handle coins while on the road. So without further ado, let's go ride the jeepney. ako pala kay Benny Trias 27 years old. Wala na ka ba nung mamasada ka? Ayun na kening pamasadan kin jeep magit ng pabandwa. Ano ba yun? Kaya masakit mamasada? Masakit mo na. Masakit mo naman. Lalo na itong kay at yung pandeng pasayeros. Wow. Magkalawa yung pamasahe yun? Kening kay, kening ruta mi, minimum 9 pesos. As kayong senior at student, 8. Paano yung kwenta ka na rin? Kasi na-joking ka na, mahal na mamalit. Kasi kung kaya naman, tanda na mo na lagi sa salamin Salamin? Kaya salamin mo na. Karin mo na lang kayan. Kung di na mamayad, kung magkaya. Alam namang mapurayan ng range mag 1, 2, 3. Alos, pane, atin. Tapos mangutang ka kung nino pangalang bayad, isuyume. Kung hindi nga liwa, talagang ilalalawi, wala na nga karapat kanta. Okay pa nakita mo ngayon, okay naman. Okay naman, diyan maka na, makasobra, kakakay. Pero talaga ako pa rin dati. Dati, kaya pa, mga libo, makanya nakuha yung metong aldo. Ngayon malagad na yung maglibo, minsan makuha ka, nakuha mo yung boundary, baka alikuha kang kaamatas mo na yung 400, 500, damo na. Patinapon na ito. Minsan magkalawa rin, boundary yun. Yung mababa din boundary ngayon 400. Mababa rin ako. Mababa ng 400. Mga ba na yung yung barya niya? Oo, kasi sumagkay. Kasi masakawanin mo la, basta mo yung tambayon 50 chapulo. Ay ba? Mas din ako na rin So may payabe-yak yan Mas marami na ba? Magkasakit kami. Kaya misang gagawang mi. Diyan leleke padake mas alilan ke. Ito ang lakbagyo. Mas alilan ke. Sukli po Lako ko la. Okay, mas gawang ko naman. Una kay panyukli. Mabata pala ko. Mas mataman na ako yun. Mga may isda po na mga pera ng higaman. Ay mo, kung kaya, asuklihan mo na la. Kari may palukutan tapos sipitan may kingkay mo. Hinggaman mo. Okay, debutan. So naman, kunyari, mula pa susuklihan, may mahit la pa, nalasod na kala. Makalukot na gamat. Kaya pala. Tapos, bayong amanukli, putang may pa, skari may pa sipitan. Patang abalo mo na, hindi nga makasipid Kenny, tapi na asuklihan mo na kaya mo na. Pero minsan, ala na kang makataran na makalukot, pati pa man yung sukli. Mabuhay lahat. Medyo anong dinalan. Kung nilalawin kayong gamot ko, ala akong dinalan na ako. Huwag ka na po talaga yung binya mo, ako makanyan. Kung kinyanan kayong gamot ko, at yung ikita 50. Ayan na, 50 na. Pumalyaring maging 50 ita ako kasi yung 50, at siya Kenny. Kung sabi ko open, what siya dulo yung kay, yung pera. Ay, naita mo muna yung pambiyahe ita, ako ipo ako dapat at yung harap pa ako. Yung harap 20 mo. Tapo ako. Malyaring maging yung 50 o dinalan ng Pinulela ba to? binayad mo. Ating paseros na pilit
Siyempre kami, pilit mo rin kaya. Kaya kami na MMI da makatang presyo kasi sabihan da sumumbong la kanong kay sumumbong la kanong keng asosyasyon ng pong kay at papi sumumbong la kano kaya minamo ka rin okay mo pumanyumbong kayo ako kasi makaisto kami ako kanyan kasi masakit na mamayad ka nga pulo manyad ka sukli 20 malulugi kami kasi deng aliwa kasi balada sabihan mo mas yung kanong driver saguliya ka yung kaya daw saguli mo ano yung obrami Sabi na, at isa sabi makanta saguliya ba rin? hindi nga balo sakit charit din yung pamaging driver kasi kaya mo Kenny so sinagalaking jeep bala mo tumuring tong kaya kami tong method ng bitis charit ken driver makasakya ang driver sabi atang barumbado timakanta kasi timakanta ang driver tong barurot kay bala mo alala sa keng tao keng kinog o bala mo ilang mo yung laman keng 5 oras kung pa na yun may kakay ko 200 plus Yan Masih na yan. ali may naneng may na ito kasi mama ko na 150 Now this is actually just part 1 of my time with Benny. So tune in for the next 2 episodes of At Home and Abroad and join us as I get to know more about him, how he ended up being a jeepney driver, his dreams for his family, and the issue, the hot topic of phasing out the iconic jeepneys. So that's it for me today. If you like this video and learn a thing or two, don't forget to like, share, and subscribe. Dakalpong salamat. See you next time in Tagalog Kita Kits and in Kapampangan, Miki Tix.